Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Sugador pala ang tambalos dos. Kaya naman pala walang maipakitang resibo ay dahil pinangskakasino pala ang pera ng taong bayan. Halos gabi-gabi ang kanyang pagtatalpak at tila hindi manalo-nalo at winawaldas ang pera ng taong bayan sa sugal. Isa rin naman itong PBBM na ito. Imbis na pigilan ang kanyang pinsan na taliwas ang utak ay sumasama naman. Nakakabano pa itong Liza Smugs na ito dahil nangungunsinti pa. Di bali, marami pa naman raw ang kanilang nanakaw sa kaban ng bayan. Kaya naman, Huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, wag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. ayon sa isang netizen. Bakit sila igagalang? Taong bayan ang nagpapasahod, mamamayan ang naghalal sa kanila kung hindi sila kasama sa party list. Party list naman, makapal talaga ang mukha nila. Silang nasa Congress ang gumalang sa atin. Umalis sila kung ayaw nilang gumalang sa mamamayan. Ayun din sa isang netizen. Yun nga ang masakit eh. Nire-respeto natin sila, pero tayo nire-respeto ba? Kung nire-respeto niya tayo, dapat gawin niyang ipaliquidate funds with receipt and breakdown ng lahat ng congressman, pera ng bayan yan, sabi naman ng isang netizen. Kayong mga vlogger ni Tambaluslos, hindi kayo na konsensya. Sa kinita ninyong pera, yon ang kinakain ng pamilya nyo. Dili ka do sa karma. Magpakatino na kayo kung anong totoo yung laban nyo. Ayun, kumusta po dyan, mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Nagbabalik na naman po tayo sa panibagong reaction video. Mga pag-uusapan po natin dito sa video na to, itong mga influencer, yung mga vlogger sa social media na biglang naging mga political vlogger. Bigla po nilang sinausaw ang kanilang mga content dito sa usaping politika sa ating bansa. Wala namang problema dito. Kaso, pansin po ng ating mga kababayan na tila bagang bakit uh, laser focus sila dito sa DepEd at uh, kilala naman po natin kung sino ang nangunguna o namumuno dyan sa Department of Education. Meron pong babala itong si Sir Banat Bay dito sa mga influencer na to, no? At para naman dito sa mga government official natin na nagpunta dyan sa, dyan sa Japan at sinasabi nitong mga influencer na to na napakababastos daw ng na mga taga-suporta nitong mga Duterte. Ha? Ang babastos daw Uh, hindi na daw sila nahiya. Ito po ngayon ang uh, ano nila, script nila. Na show hindi man law, hindi man daw ginalang etong si speaker Martin Romualdez. Bakit daw siya binastos sa kanyang uh, pagbisita diyan sa Japan? Mamaya po pag-uusapan natin 'yan. Pagkatapos dito eh aalamin po natin yung mga punto de vista nitong si Senator Robin Padilla. Kaugnay dito sa isinusulong na chacha diyan sa House of Representatives no? Alam po natin kung ano yung mga masasabi nitong uh, uh, PDP laban senator kaugnay dito sa isinusulong na chacha diyan sa House of Representatives. Kung sang ayon ba siya o hindi siya sang ayon, atin nga aalamin. Unahin na muna po natin mga kababayan. By the way, kung lang po kayo sa PH update, pakilike naman po ng ating video para lagi po kayong updated. Ayun na nga no, mga kababayan, unahin na po natin itong kay uh, Rendon Labador. Huwag ka nang sa politika. Wala kang alam. Iyang katsipan mong uh, mga hirit, hindi bagay sa politika. Pangkanto lang. Ayan. Uh, Sinoplak po siya nitong si... nitong <laughs> si... Sir Banat Bay. Kilala -kila niyo po ba itong si Rendon Labador? Ito po yung uh, uh, content creator na walang habas kung baka Banat sa mga... Uh, sa mga sikat na personalidad. Kumbaga, mahilig po siyang sumausaw sa kasikatan nitong mga artista. Binata-binanatan po binanatan po, yan, binanatan, po siya, binanatan po niya itong si Bitoy. Sino pa ba? Itong si anong pangalan to? Si Joey De Leon. Basta 'yung mga sikat po, no? Yung mga sikat na personalidad tinatawag niyan laos, wala na pat, patapos na yung career nyo. Ganyan po, nagpapa kumbaga uh, nagpapapansin po siya sa social media. Yun po talaga ang content niya, yung uh, toxic siya, kumbaga. Lahat na lang ng issue ay eh, sinasawsawan niya. Tapos nagbibigay siya ng napaka-weird na perspective doon sa mga issue sa ating lipunan. Kaya ang pinagtataka po natin, bakit biglang uh, biglang pihit siya ngayon dito sa politika na kung saan uh, wala pa po. Wala pa man po eh napanood po natin yung isang video niya na kung saan sinasabi niya na Bilib na bilib na daw siya kay speaker Martin Romualdez. Ang problema dito, brad, eh kakapasok mo pa lang sa politika, dito sa political vlogging. At ang pangbungad na banat mo, eh bilib na bilib ka na kagad dito kay speaker Mar Martin Romualdez sa kabila ng uh, uh, hindi mo pa lubusang naiintindihan kung ano nga ba ang mga nangyayari sa politika sa ating bansa. At uh, tayo hindi siya hindi naman, hindi naman po sa pagyayabang. Hindi po tayo kasing tapang nitong si Sir Banat bye. Hindi po tayo kasing galing nitong si Ma'am si Astro Saso, At hindi rin po tayo uh, kasing uh, uh, tinding mag-expose nitong si mama Maharlika. Pero uh, since 20, seven, 2016 to 2017, eh, sinusubaybayan na po natin itong politika sa ating bansa. Kahit, kaya kahit pa pano, naiintindihan po natin itong political landscape at yung pag-banat uh, uh, nitong mga politiko sa so, uh, kanika nila mga kalaban. No? Hindi po natin kiniklaim dito na mahusay po tayong political uh, vlogger o analyst pa man yan. Naiintindihan lang po natin yung mga pak pakonti-konting pihit ng mga politiko na to na ginagawa nila sa kanilang uh, sa kanilang uh, mga kalaban ni no ito po kasi ang problema diyan mga kababayan no yung paglatag nila yung nung issue kaugnay dito sa DepEd, sa totoo lang napakasarap pong sausawan noon eh kung sisiraan nyo yung si Vice President Sara Duterte. Napakasarap sa usawan nung issue nung uh, de uh, Department of Education na yun, yung unremitted uh, uh, premium contribution ng mga teacher. Kaso po mga, ang, ang problema dito sa mga vlogger na to, yung tila bagang meron lang silang article na sinasite, which is yung sa Rappler, at isa po yung script nila. Ang problema dito, kung gusto nyo maging convincing yung inyong pagbanat dito sa Department of Education. Dapat yung mga kababayan natin, linatagan nyo sila ng mga ebidensya. Meron pang nag ako sa kay Vice President Sara Duterte na kay uh, Hinay-hinay naman sa pagkabig. Ganon yung dating, yung tipong, ang parang kinurakot nito si Vice President Sara Duterte. Yung pondo, which is ang, sa, sa paliwanag nitong si Ma'am Sastro Gando sa kahapon, eh, yung pera ay intact nandun pa rin sa sa uh, sa account ha, ng Department of Education. Wala pong nawawalang pera. Eh, yung issue pala po na yan, yung unremitted na contribution ng ating mga guro, eh, napakatagal na pala pong issue niyan uh, ng Department of Education. Noong pang panahon ni Panot, hindi lang po ngayong panahon ni eh, Vice President Sara Duterte. At dito sa panahon ni eh, uh, Vice President Sara Duterte na pamumuno diyan sa DepEd. Sila po yung pinaka merong mataas na rate ah, na pagbabayad uh, uh, ng contribution ng ating mga guro diyan sa GSIS. Ayusin nyo kasi itong mga vlogger na to, masyado pong masalimuot itong uh, uh, political vlogging, no? Hindi naman po sa dinidiscourage ko po kayo na pasukin itong uh, political vlogging dito sa social media. Eh mas maigi po na kung meron po kayong ipapaksa sa inyong mga video, eh saliksikin niyo po na maigi. Huwag lang yung uh, titignan niyo yung isang news article na tapos galing pa siya sa Rappler. Eh, medyo mag-ingat po kayo. Masusunog po talaga kayo dyan. Pagkahinamon po kayo ng debate, eh, sigurado babahag po kayo. Dahil yung mga naghahamon sa inyo ng debate, eh mga kargado po yan, napakahuhusay niyan. No? Kaya sa totoo lang, iniidolo po natin yan si Servan at Bay Tsakay, yung mga ibang political vlogger pa dito sa social media. Eh ano lang naman po tayo, maliit na vlogger lang naman tayo dito. Hindi po tayo kagaya ng mga yan. No? Mga malalaking vlogger po yung mga yan. Ayun na nga no, mga kababayan dito sa ba... Ayun, uh, sa mga ano, dun sa mga political vlogger ha, uh, alam naman po natin, meron po talagang uh, manager yan. Ha? Balaking pondo ang pinakawalan uh, ng kung sino mang uh, politiko ang uh, uh, pinagtatanggol nila. Uh, at kinabibiliban nila ngayong oras na ito. Malaki pong pera. Tayo transparent naman tayo dito. Wala pong nagbabayad sa atin na pagpapatuloy po natin ang ginagawa natin dito nang dahil sa mga patalastas na lumilitaw sa inyong mga screen pagka pinapanood nyo po yung ating mga video. Uh, uh, transparent po tayo. Pero sa kanila ba? Uh, uh, ang tanong, ah, uh, bakit all of a sudden, from toxic blogging o from uh, uh, daily blog ng mga kabataan, nagpunta kayo dito sa political blogging at ang uh, isang uh, particular na hahensya ng pamahalaan lamang ang inyong binibira, which is yung DepEd. Ah, uh, sino ang tumitimon, ah, uh, sino yung kumukumpas sa inyo para uh, banatan itong Department of Education? Totoo lang, hindi naman nakakatulong yung mga banat na ginagawa nyo. Eh. Kasi, alimbawa, kung talagang merong mga uh, teacher na apektado dito sa issue na to, kung sa tingin niyo po ba mga kababayan, nag-iingay itong mga vlogger na to. Alimbawa, ako teacher. Tapos, uh, yung mga unremitted uh, premium contribution ko sa GSIS, nagkaroon ng problema. At uh, talagang yung mga pera na yan na inaasahan ko na pagka nagretiro ako, eh mayroon na akong makukuha. Ah, dahil yan po yung insurance company ng ano, kumbaga sa gobyerno, noy yung mga government employee. Diyan po yung pinaka ano nila, yung mga mga benepisyo nila diyan sa GSIS. Kung talagang merong problema, ya ang unremitted na yan. Siguro po mga kababayan, itong mga vlogger na to, itong mga Sir Larendon, yung mga guru, eh, dudumugin po sila at manghihingi ng tulong para i-voice out yung kanilang problema. Kaso, ni isang mga kababayan, ni isang guru, eh, wala pong nagsasalita dito sa issue na to. Isa lang ibig sabihin yan. Ha? Isa lang ibig sabihin yan, naiintindihan nila at alam nila na meron talagang problema ang sistema ng Department of Education papunta sa GSIS. Sa katunayan yan, kagaya ng sinabi po natin kahapon, gumawa na po, uh, nag-forge na po ng Memorandum of Agreement ya ang uh, Department of Education at GSIS at nagtalaga ng mga tao natututok po dito sa mga contribution na to ng ating mga guru. Hindi lang po ngayon problema yan. Matagal na pong problema yan. Kaya para dito sa mga political vlogger na to, ay sasawsawan nyo itong issue na to. Doon na lang kayo sa, sa mga katnyel-katnyel. Wala nang problema. Pero kung talagang passion nyo, yung uh, pagtalakay sa mga issue sa ating bansa, welcome kayo. Pero yung babanatan nyo lang, yung isang partikular particular na politiko at papatamaan nyo yung ayan siyang inaawakan niya. Iba, uh, makaka problema po kayo dyan. At yung mga babanat po sa inyo, karamihan sa mga yan, hindi naman po DDS yan. No, yung mga nagko-comment sa inyo dyan sa baba na hindi nyo naiintindihan yung issue na tinatalakay nyo. Hindi po mga DDS yan. Kaya e, tayo dito tayo. <laughs> DDS po tayo dito, no? Duterte supporter po tayo. I Aminado mean, tayo na nagkamali tayo nung nagdang election dahil nabudol tayo. Sumama tayo dito sa kay Bipisara Duterte na nabudol din noong mga panahon na yun, no? Wala, ganun po talaga mga kababayan. Uh, ano yun na lang natin? Uh, diretso na lang po tayo. Ayan, dumako po tayo dito kay uh, ating uh, first lady, Lisa Araneta Marcos. Nakita ko po yung awkwardness sa kanya, sa pagmumuka niya noong sinalubong po siya nitong mga kababayan natin sa si Japan. Na kung saan, meron po silang tangan-tangan na placards na merong uh, uh, support Vice President Sara Duterte. Pag panoorin niyo po yung mukha nitong si Mamshi. Panoorin niyo po. Ayun, Sara Duterte, ayos, ayos. Love you, so much. Okay na, okay. Tingnan nyo po Ang ganda ng approach nitong si ano ni per PBBM dito sa mga politiko na to. Ay, ito dito sa mga kababayan natin na to. Panoorin nyo po itong spots. Hello. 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 Oh, oh cool. <laughs> Grabe, no? Napaka, <laughs> ano. Halatang ko mayroong pagka matapobre ata itong si Ma'am Shi no. Meddating parang napakamatapobre. Hindi man siya makatingin mata sa mata dito sa mga ano na to dito sa mga kababayan natin sa Japan. Oh, okay. Good. Anong klase ka? Naku po, kaya kayo na ano eh. bagay hindi naman permanente yan. Malapit na ilang taon lang naman. Tiisin na po natin. Mabilis na to kung uh, nasanay po kayo kay President Rodrigo Duterte na wala uh, sumasama sa kanya yung talagang uh, mga gabinete niya kung bakit yung pang eh, sumasama naman si Ma'am Hanilet noon pero hindi po siya ganyang kaepal sa totoo lang <laughs> <laughs> Oo, oh, at sumasama sa delegasyon noong mga panahon na yun si, si Ma'am Hanilet pero hindi po siya ganyang ka, no, kaepal ka yun parang presidente din siya <laughs> O ba't yung pinapansin yung mga ano? Ay, meron pang halik oh. Ayun, yun ko. Ayun. Ayun. Ayun, dito naman po sa bahagi ng video natin na to. Papakinggan na po natin yung isa, isa sa mga PDP laban, no? ini talagang nga si si uh, Senator Binoy, hindi po iwaritok si Tatay Digo, eh. Uh, napanood nyo po yung video natin kagabi, yung uh, pagtitipon ng uh, mga PDP laban kung saan ta, na, nagtalumpati itong si Tatay Digong at uh, uh binanata niya itong mga congressman na uh, walang habas kung makapag, magpa, magpa, magpa dyan sa House of Representatives. Ano orin nyo po? Uh, nandyan po sa baba yung video natin na yun. Lumako naman po tayo mga kababayan. Pakinggan po natin itong uh, chairperson ng uh, uh, constitutional amendments committee dyan sa uh, Senado. Ito pong si senador Rowin Padilla. Right. Yung sa kasaysayan naman ng, ano, ng malaking kapulungan ng House, mm. hindi nawawala yan sa lahat ng Congress. Magmula nun na Magmula mm. nun, lagi nilang gusto mo talagang baguhin na yung ano yung constitution. Hmm. Laging doon nang gagaling eh. Uh, okay. nagkataon lang noong huling Uh, last year overwhelming talaga yung boto nila di ba eh siguro dahil itong taon na to hindi na pag-usapan gusto nila pag-usapan sa susunod na taon dahil malapit na yung 2025 kasi alright. hindi naman magandang pag-usapan yan pag malapit na yung 2028 mm, yun naman alright. lagi yung aking uh, binabanggit Ayun, totoo po yun mga kababayan, yung sinabi nitong si Sen. Robin na to, na talagang pagkamalapit ang eleksyon, kung pag-uusapan yung charter change na yan, hindi po magpa-prosper yan. No? Ilang beses na nilang ginawa yan, at hindi po, hindi po kinagat ng sambayan ng Pilipino. Hindi po naging popular. Tama naman na, na pag-usapan natin yung charter change ngayon, pero ayusin natin. Yung, nga uh, kung sasama dito sa... sa discussion itong mga PDP laban na senator o yung mga PDP laban congressman dito sa usapin ng chacha na to at mababantayan na maigi kung ano ang uh, klaseng konstitusyon uh, constitution ang magkakaroon tayo pagkatapos ng uh, charter change na yan, eh, siguro po pabor tayo dun. Basta't meron magbabantay at walang mga self-serving na mga provision dyan sa uh, ipapalit dito sa ating uh, kasalukuyang constitution. No? ay nabantayan lang na maigi siguro. Yun, yun lang sa atin. Kasi pagka nung pambungad pa lang, term extension kaagad. Eh, medyo ang pangit po ng panlasa sa mga tao nun. Hindi po kakagatin ang sambay ng Pilipino yun. Hindi po magkaan yan, hindi tutulak yan. Pagka binungan nyo sa taong bayan, term extension kaagad. Yung mga congressman, tapos yung, mga, yung sa presidente. Sang ayon naman tayo doon eh, pero ilatag ilata lang na maigi. Unahin muna yung mga unahin muna ng pag usapan yung uh, uh para sa mga kababayan natin, yung direkta na silang maaapektuhan doon sa pagbabagong gagawin. Hindi yung pangbubungan nyo kagad term extension. Ang Pangit naman po. No? Hindi po sang-ayon karamihan sa ating mga kababayan. Doon. Tapos yung mag yung maglalatag mag, uh, pa, mag-aaral pa diyan sa charter change na yan itong si Speaker Martin Romualdez. Kaya kailangan talaga kung talaga pong sinusulong nyo rin yan si Enator Robin, eh, kung pwede, magpag, pwede ba yun, magpag-ugnayan sila doon. Tapos, uh, ayusin nila yung eh, mga partido, magsama-sama para hindi lang yung lakas CMD yung uh, bubulatlat ng ating konstitusyon. Para talagang mas, ano, mas uh, transparent. Lahat ng partido, lahat ng sektor, eh, aanyayahan no para talagang maproteksyonan yung interest na sambayanan kasi kung mga politiko lang kakalkal niya pa interest lang ng politiko ang uh, ang aayusin diyan yung interest ng sambayan ng Pilipino as much as possible bawat sektor ng lipunan eh merong magbabantay diyan sa uh, pagpapalit ng ating saligang batas kasi mahirap po yan pagka merong mali diyan eh, panibagong malaki-laking usapin na naman po. Hindi naman tayo yung sa constitution dito sa ating bansa. Pagka gusto mo magpalit ng damit, ganun-ganun na lang. Hindi po ganun yung uh, usapin ng uh, constitution sa ating bansa. Ito nga yung 1987 constitution, di po natin malaman. Parang ginudyos. <laughs> no? Kahit na mahuli na tayo dito sa, uh, sa Asia, uh, pagdating sa mga uh, foreign investment, eh, wala pong pakialam no itong mga poli uh, mga politiko na to at uh, ayaw baguhin itong ating uh, mga eh, gusto lang naman itong si Senator Robin yung mga provision lang yung mga economic provision lang masaya na Asya siya doon eh. <laughs> amendahan lang eh, yung mga economic provision yun lang yun lang yun lang ang gusto eh. napakababaw nga eh o kaso, wala uh, po, yung mga nag naghaharing uri sa ating bansa, eh, Uh, naglalabi dyan sa particular na provision na yan. Kasi yung mga oligarko, yung mga mayayaman, sila lang po ang nakikinabang dito sa ating kasalukuyang uh, uh, saligang batas. Kaya dapat talaga baguhin. Tatanungin tayo, kailangan mong baguhin? Dapat ba? Napapanahon? Oo, oo napapanahon. Kaso, yung mga, mag, yung mga magbubukas, magbubulat sa ating uh, uh, saligang batas na yan, magbubukas sa usapan na yan, dapat ba tayo na maigi? Hindi yung sasabihin nila na inaasahan na hindi iimik ang Senado dahil hindi naman sila maaapektuhan na ang uh, gagawing uh, mga changes. Hindi naman pwede yun. Uh, gusto nga natin lahat kasali. Pati yung mga uh, mga sektor na talagang uh, merong rene-representa yung mga particular na sektor sa ating bansa. Yun po yung sa atin. Depende, depende po yun. No? Nasa sa mga congressman at senador pa rin natin kung paano ang atake gagawin nila sa, sa ating Uh, ano sa na yan. Na sana pag-usapan na natin yung economic and political issue ng konstitusyon bago okay. dumating yung presidensyal. Hindi yung malapit na, tsaka natin mm. pag-uusapan, nagbumukha tuloy ang dating meron tayong interes. Kaya ako, masaya ako dun sa Ayun. Uh, hakbang ng house na maagan. Mm, totoo yun, dahil nung kay tatay Digong, di ba sinabi, eh, hey, gustong, ano, pahabain yung termino. Ay, sabi nila, hindi, tigilan nyo yan. Anong pahabain, pahabain. Wala akong interest na maging presidente ng bahala kayo dyan. <laughs> hindi para hindi lang magmukhang ano si Tatay Digong kasi yun ang ginawang issue eh. Ha? O mag, uh, gagawing dalawang termino yung Pangulo. Ay, ay hindi naging popular maraming uh, nag, uh, nagreklamo dun sa term extension. Kaya daw binubuksan niya yung chacha na yan para maging dalawang termino yung ano yung presidente. Kaya hindi naging popular kay Tatay Digong. Ano sinabi? Hindi, ayoko na. Bahala kayo diyan. Sa susunod na administrasyon, kung gusto niyo buksan, buksan niyo. Huwag dito sa akin. Fair change na yan. No? Kanila tong gustong pag-usapan. Hmm. Sana, sana lang eh may puntahan. Correct. tahan, Kasi nakakalungkot pag eh. inaasahan. Mm. Kasi ang issue naman Kaya talaga di tayo na yung ekonomiya. Sa totoo lang. Eh. Yun ang hmm. issue. At sa, o, simula pa lang, issue ko na yun. Na ang anda, dami-dami natin. Ah, sa tingin ko, tayo di, po tayo umaasa. Kung matutuloy, kung uh, kakagatin na sa natin, eh, tingnan natin. Pero sa atin, uh, based dito sa kasalukuyang uh, pamunuan ng uh, mababang kapulungan, eh, hindi po tayo ano, masyado tayo diskumpyado. Kaya tingnan na nga natin, ganito lang po 'yan mga kababayan. 'Yun lang pag, uh, uh, pag uh, tatanong dito sa kanyang travel expenses eh nagpasagawa ng hearing diyan sa House of Representatives. Yung uh, tinanong lang po siya. Tinanong lang siya. Ito, ito hindi na konektado sa chacha. Ito na lang yung uh, uh, uri ng uh, personal personality nitong ating uh, speaker of the house hindi po siya pwedeng i-criticize. Hindi po siya pwedeng tanongin. Eh. Ha? Dahil pagka tinanong mo, criticize mo, ay papatawag ka dyan sa house. Ngayon, yung tao na yon sila po yung magbubuka sa ating uh, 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 usapin ng charter change. Gusto niyo po ba yun, mga kababayan? Robin. ting gustong pag-usapan, pero ang una dapat sa lahat, eh, paano gaganda yung buhay ng kababayan natin? Correct. Yun. Uh, Kita mo naman, in ka na tayo ng Vietnam. si Unang, unang bentahe pa lang, dapat, pagka pinag-usapan yan, opening salvo, ah, pang, na, pang na banat, eh, ano ba yung para sa Pilipino? Hindi, ano ba yung para sa mga politiko? Yun, doon po tayo mag-umpisa. Dahil kung umpisahin natin yan, ano ba yung para sa politiko? Eh, wala po tayong pupuntahan dyan. Eh, hindi naman po, hindi naman, wag nyo naman gawing mangmang yung mga Pilipino. Ma mag dili po kayo, no? Unahin nyo po yung ano ba ang makukuha ng ordinaryong Pilipino kung sakaling mag-charter change tayo. Napanood po natin, na in fairness, doon sa speech nitong si speaker, eh, meron siyang binanggit kaugnay sa mga economic provision. Kaso iba naman yung sinasabi ng mga nakapaligid sa kanya mga term extension, gagaling dalong termino, you know, pangulo, napakarami pang uh, kabalbalan. Hindi po tayo sold out dun sa mga mga klaseng ano, uh, uh, banat nila. Uh, yung pag tinignan mo yung, yung uh, investment, foreign investment, uh, konti na, na lang naman natin sa Cambodia, tapos Laos. Yeah. Ay, yung, yung po po. Tayo. My goodness. Ah, hindi, Sen, Sen Robin hindi ano, hindi hindi, hindi, daw, hindi daw hindi daw kasalanan ng mga provision sa 1987 Constitution. Bakit daw ganyan yung ating uh, uh, mga direct foreign investment? Hindi daw kasalanan yan, sabi ng mga nagforge ng 1987 Constitution. Hindi kasalanan ng mga provision sa 1987 Constitution bakit walang pumapasok ng mga foreign direct invest, investor sa ating bansa? Oh, hindi raw 'yon. Kaya pa kailangan bang amendahan o palitan yung mga economic provision na yun? Hindi daw po yun yung may kasalanan. Kasi yung mga mayayaman nun, nag nagbayad po sila ng buwis eh. Talagang hindi sila pinalusot nitong si President Rodrigo Duterte. Pero ngayon, yung mga ano natin, yung mga, yung mga uh, oligarko na nasa bansa natin, sobrang saya po nila. Kaya yung ngayon, ayan, binabalikan si President Duterte. Pinuponduhan yung mga kalaban ni Tatay ko Diba? Ano yan eh? Ganti po nila yan eh, yung mga kaso-kaso na yan. Sa tingin nyo po ba yung mga nakalaban ni Tatay Digong noong, noong panahon niya, anong ginagawa yung mga oras? Ito? Na Nagsasaya po yung mga yan, sa totoo lang. Oh, masaya po yan kasi pinahirapan sila ni Tatay Digong, itong mga drug lord na to. Malamang kasali din sila, kasali din itong mga to para pahirapan nito si President Duterte. Pero hindi eh, uubra yan. Habang, habang nanjan nandyan yung mga uh, vlogger o yung mga taka, kababayan natin. Una nasa lahat yung mga OFW natin at nandyan yung mga kababayan natin nandito sa Pilipinas at nandyan yung mga vlogger na talaga sumusuporta kay President Rodrigo Duterte. Mahihirapan po silang tibagin itong uh, uh, matandang Duterte. Hindi po, hindi po basta-basta. Siguro si eh, si BP Sara ginigibahan nila na ngayon, akala nila nagigibahan nila, hindi po. <laughs> Malayo pa po 'yan. No, yung mga vlogger siguro na to, pinapan hey, pinapansin kami ng mga Duterte, ano, Duterte vlogger, Duterte sheets, ginaganon po nila, di ba? Wala pa yan. Yung pagpansin po nila sa inyo, hindi wala pa kwenta yan sa totoo lang. <laughs> Alatang-alatang ano po sila, uh, bago po sila sa larangan na to. Yung enjoy na enjoy sila pagka pinapansin sila. o baka meron silang bonus pagka pinapansin sila. <laughs> Ay, hindi po tayo... Maraming salamat sa inyong panunood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay!